Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang gabi! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro and Mega Manila at lahat ng mga nanonood sa atin sa iba't ibang parte ng mundo. Alam mo naman, napakadami. Ilan na ba? Meron na tayong 12. Bali, 6 lang talaga sila. Mas marami pa yung kontinente sa buong mundo sa nanonood sa atin ngayon. Ayan, nadagdagan na sila 111 viewers sa pagkakataong ito. Nagulat kayo, may FB Live ang tambalan bigla ngayong oras na to, di ba? Normally, morning tayo nag-iingay, pero wag ka. Tingnan mo si Nicole Yala, pak na pak pa rin ang kilay kahit gabi na. Dati hulas na yan ng alas 6 ng gabi. Pero ngayon alas 8, di ba nakapagkilay pa? Ano pa ba? Nakakalagay. Huwag mo na pansinin yung kilay ko. Pansinin mo yung starfish na pinatay ko. Yung starfish na pinatay ko para lamang magkaroon ng exposure sa FB Live ngayong araw na ito. Kawawa naman yung starfish na yan. O hindi, joke lang. Baka mamaya sinusuhan ng mga tao. Ano naman mga taong bayan. Minsan sobrang seryoso, nakaka-allergic. Hindi po earrings po talaga yan. O, kasi tigas yan ang ulo ko. Hindi po yan wala pong pinatay na starfish sa Facebook Live na ito. Bagay lang ang mga hikaw na yan sa mga mahihinhin kumilos. Sa mga magagaslaw, hindi pwede. Baka tumusok papunta sa liig. Di ba? Para ka nagpakamatay nun pag magaslaw. Sino namang nagsabing magaslaw ako? Meron ba ebidensya? Para yun yung sa ninja, yung ginaganon. Bigla sumabit sa tenga mo, naging hikaw bigla. Ano ba tawag doon, partner? Nakakaloka ka. Yung ganun, boomerang, mukhang boomerang, ganun. Oh, yung pambato na ninja. Pambato. Pambato ng ninja. O anyways, partner, basta muna tayo ng mga comments. Ayan, habang tayo ay nagkwekwentuhan ngayong araw tayo. Nasaan ka ba? Nasa bahay. May inuman dito sa bahay mamaya. Charot lang. Parang ramdam ko nga may inuman dyan mamaya eh. But anyways, maraming salamat dun sa mga nanonood sa atin ngayong oras na ito. Ayan, thank you very much dahil ngayong 8 o'clock, habang kumakain kayo, kayo ay nakatutok na sa Love Radio. Ayan. Uy, si Ate Baby, sabi niya, thank God, Miss Nicole, magaling na si baby mo. Yes! Ayan. Yes! Kaya, si Mami Nicole Yala, talaga nakaka-smile na at nakakapagsuot ng starfish. Alam mo, partner, nung panahon na may sakit talaga si Princess na kasagsagan, kaya ako nagpaiksi ng buhok kasi hindi na ako nagsusuklay. Alam mo yung parang wala nang saysay sa akin yung pag-aayos, hindi ako nagkilay. Alam mo, nagkaroon ako sobrang breakout sa mukha kasi nga, yung parang ayoko na maghilamos, parang wala nang saysay maging malinis. Princess is recovered and we have something good to reveal today. Ayan, syempre kahit pa paano magkikili, maglilipstick, magsa-starfish, ganyan. Pero thank you, salamat! Pero syempre bago natin i-reveal, partner, kung ano yung pasabog natin ngayong araw na ito o ngayong oras na ito, di ba? Gusto mong balik tanaw natin yung mga naging milestone ng tambala na simulat sa pool. Nung bata ka pa, nung payat ka pa, nung nag-sleeveless ka pa, nagtutukis ka pa. Gusto mo ibalik natin lahat yon? Wag na lang, no? Tapos na may loob mo. Wag na natin pag-usapan na sakit sa puso, ang sakit sa kalooban. Kaya ako nag-kulay black na yun. Usually, di ba, nag-off shoulder ako kapag ganito may mga FB Live, di ba? Hindi ako nag-off shoulder, partner, kasi yung shoulder ko, parang shoulder ng football player. Sumabis ako alam mo, nakakainis kasi nung first year of the pandemic, nung 2020, pumayat na ako, tapos sumubis na naman ako.
nagkaroon ng sakit yung anak ko, partner. Parang hindi naman tama na ako ay magda-diet, di ba? Kailangan maging healthy. Oy, palusot, pero sa totoo, matakaw. Pero hindi, ang laki naman ang na-improve mo kung ikukumpara naman natin yung tsura mo dati. Grabe siya. Ang laki ng in-improve mo. Diba? Tingnan mo, kitang-kita naman obvious ano, yung epekto ng glutathione, kung ilang galon ng glutathione yung ini-input sa'yo buwan-buwan, diba? Grabe siya sa galon. Naging evident yan. O, tingnan mo, diba, nag-manifest ang gluta, ang ano pa ba yung mga nilalagay mo dyan sa ano mo? Hindi yung gluta, partner, ring light yan. Tingnan mo. Patayin ko yung ring light, madilim ako. Itim din ako eh. Kayo monkey. Ayan, mas maganda yan, mas maganda dyan. Ay, pero maganda din pala. Charot. Sige na. Ito na dito saan. Maputi ka dyan, maputi ka dyan. Yan. Dito na tayo, di ba? So yun na nga, partner. Sabi mo, bago nating i-reveal kung ano ba talaga yung ganap ngayong araw na ito, what's very important para sa tambalan. Medyo magbalik tanaw nga tayo. Yan. Magbalik tanaw tayo sa mga ganap ng tambalan. Ano ba yung mga ganap natin dati, Paul? 2004. Yan, nabuo ang tambalan, di ba? Para yung mga nanonood sa atin, para kakapanganak ko lang nun. Kakapanganak pa lang sa akin ng nanay ko noong 2004. 2004 po nabuo yung tambalan, di ba? Nagkaroon ng balasubas at balahura na na hindi planado yan ng sino man na parang bumuo kayo ng tambalang balasubas at balahura. Correct. Si Nicole Yala, traffic reporter yan dati. Yes. Napilitang traffic reporter. Napilitan actually po, sa totoo lang, totoo si partner sa sinabi niya, napilitan na traffic reporter lang. Kasi actually, di ba natanggap ako sa Love Radio bilang DJ. Tapos nung nagbibigayan na po ng schedule, sabi, magbibigayan na tayo ng schedule. Nagbabasa na ng mga pangalan. From 5 to 8 in the morning, Chris Chuper. From 8 to 11, Monser Vetero. 11 to 1, Bobby Guard. 1 to 3, ganyan. Tapos, partner, tapos na yung gabi. Hanggang alas 12 na hanggang 9 to 12. Hindi ko alam kung sino yung DJ na nandoon. Partner, hindi sinabi yung pangalan ko. Nakakaloka. Hindi ko makakalimutan yan kasi syempre, nag-apply akong DJ. So, malamang, meron dapat akong time slot. Tapos, syempre, nakataka ko bakit wala akong pangalan, di ba? Parang nagtanong. Tapos, biglang ang sabi ng boss natin, you're gonna be a, pinch or pitch? Pinch hitter. So, ano yung ibig sabihin? Basta, ang ibig sabihin lang nun is, ako yung pinch hitter, ibig sabihin, kapag may nag-absent, saka ako mag-board. Ano i-wish ko magkasakit si Chuper ng matagal? Ano nakapag-board ako, di ba? Tapos binobola-bola ka pa nga namin. Maganda yan, maganda yung role mo. Nawala kang saktong programa. Ibig sabihin, pag nag-day off, yung isang DJ, dun ka pwesto. Ang maganda niyan, lahat ng programa, may ikutan mo. Yan, binobola-bola pa namin si Nicole na ganyan. Ang ginawa ko, ito talaga literal, palibhasa, bata pa ako, katulad na naka-flash sa photo na yan. Alam mo yun, palibhasa, bata pa ako, hindi nag-iisip. Ang ginawa ko talaga, naglupasay. Hindi ko makakalimutan. Sa recording room ng Love Radio, naglupasay talaga ako. Totoo yun, literal yun literal. Kung paano nyo na-imagine, naglulupasay ang bata pag hindi nyo binili ng gusto niya, yung gustong-gustong candy, tas hindi nyo binigay, ganun po si Nicole naglupasay. Wala siyang pakialam kahit makita yung bra niya. Alam niyo yung tumatisa po yung damit niya pa ganon, hindi nakita. Meron ka rin po na-reveal, ha? Napataas. Nakakaloka yung nipple reveal mo. Yun po yung revelation namin ngayon. Tapos na po yung FB Live. Tapos tayo talaga i-reveal. Huwag niyo babalikan, baka mamaya slow motion nyo pa, nakakahiya. Ay, wag mo na daw uulitin. Minahilingan na tayo ng digital team. Baka mag-out FB Live. Baka maging SPG to. Baka sabihin nyo, ito ay FB Live na nagpapakita na susuan pa lang laban. Hindi po sinasadya. Hindi mo siguro na, di ba? Hindi, so yun, talagang literally naglupasay ako. So siguro naawa, alam mo yung naawa sa akin,
naawa sa akin, binigyan na lang ko ng time slot na gabi. Parang yung gabi dapat 8 to 12. Ang ginawa na lang, parang salingkit, hinati yung 8 to 12, ginawang 8 to 10, tsaka 10 to 12. So ako yung 10 to 12. So doon nagsimula, tapos yung sinabi nga ni partner na salingkit-kit akong traffic reporter, doon din nagsimula yung tambalan, nagta-traffic report ako sa programa ni Chris tuwing umaga. At doon nag-start, kasi doon nag-start yung tawanan namin, na feeling namin ang saya. Hanggang sa yung tawanan namin, tumagal ng ilang minuto, tas yung ilang minuto, mas humaba pa, hanggang sa napansin ng mga boss namin, tas sinabi na, kaya nyo bang panindigan yung ginagawa yung programa na hindi naman namin alam o hindi man na kayo nagpaalam? Kasi totoo, hindi kami nagpaalam na gumagawa kami ng segment, di ba? Totoo yun. Yung traffic report na supposedly 1 minute lang siya, 30 second to 30 seconder hanggang 1 minuto, yun ay maximum, pero umabot ng 10 minutes na traffic report. Na nagkaroon na ng topic na kakaibang tawanan na sobrang iba, as in mga baliw na usapan talaga. And iba yung naging feedback ng mga listeners to the point na talagang lahat nakakapansin na, at isa-isa na napansin ng mga kliyente, nagkaroon kami ng mga endorsement at mga kung ano-ano. Yung balasubas at balahura kasi first time yun parang mapakinggan ng mga tao o bago sa pandinig ng mga tao na ang tunog namin maingay kasi normally mga DJ, diba ang gaganda ng mga boses nila, suabe, si Nicole Yala biglang pumasok. Yung boses na pag-aingay-ingay. Akala mo nagpapataya sa wedding, ganun kaingay yung boses niya dati. So gulat na gulat sila. Na parang napakabalahura naman ng babaeng yan. Sino ba yan? Mga ganun tipo. Bakit siya ganun? Bakit siya ganun magsalita? So that's how it started. Na we were two crazy, very loud and talkative DJs on radio na nag-jive. Alam mo yun, nag-jive on air, and that's why na-create yung tambalan. Teka lang, merong picture na nakaslides ako. Tingnan mo ang itim ng kilikili ko. Pag uso pa yung zoom in. Nasaan? Okay lang. Okay lang yan. Match naman dito. Match, di ba? Oh, tambalan, yung itim ng kilikili mo, sing itim ng nipple ko. Nakakaloka to. Ba't ganyan yung mata mo? Ba't ganun yung mata mo? Ba't kulay blue? Syempre yun yung uso ng 2004. Bakit ba? Nangingialam ka. Lapit ka na maging avatar dyan. Nakakatawa pa, partner. Diba? Baka sleeveless talaga. Jitim-jitim ng kilikili na ate. Yan yung mga time partner wala pang sponsor ng gluta at hindi pa rin uso yung gluta. So talagang kaya yung mga nakakilala sa akin nung year na yan, partner. Tapos nakita ko ulit recently. Parang, dati brown ka. Hindi ko makakalimutan yun. Sabi sa akin, isang dati ko na-meet, parang recently, parang sabi niya, what happened to you? You were brown before. Ano kasi mga year? Diba? Tapos tama yung like isang guhit. Isang guhit lang, Diba? Oo nga, Isang kitab-kitab na mukha mo dyan. Isang kitab na mukha ko, hindi nalalayo sa oil na mukha ko. Bakit ka makaturo sa akin, mas oily ka. Yung akin, thousand highlighter, yung sa'yo, natural. Yung feeling natin, yung feeling na mga picture na to, pag titingnan mo, parang feeling natin dati, sobrang formang-forma tayo. Parang cool na cool yung formahan. Pero pag tinignan mo ngayon, ba't yan yung suit mo? Lalo na yan. Actually, partner, bago ko pa nagpanipos kayong gabing ito, may panipos ka na ng year 2000, early 2000. So yan yung nangyari. Yan yung ganap namin. Tapos, biglang, all of a sudden, tumawag sa amin ng Ivory Music. Sinabi sa amin na, uy, ano kaya kung gawa tayo ng album? So kami ni Chris, parang talaga ba gagawa tayo ng album? Parang napaka-imposible naman ng album. Parang, talaga ba? Ang pangit kaya ng boses ng dalawang yan, tapos pakakantahin mo. Diba? Pakakantahin mo talaga kami, hindi kami sigurado kung may lalabas na tamang tono sa bibig namin. But it was an offer that was hindi naman irresistible because malaki ang bayad, hindi ganun But it was more of not everyone is given an opportunity na maging recording artist. Hindi lahat na bibigyan ng chance magkaroon ng album. So nung sinabi sa amin ng Ivory Music, uy, gawa tayo ng album. Gusto namin kayo nagawa ng album. Di go.
Totoo yun Feeling ko ang nagbigay ng inspirasyon do sa nag-produce ng album natin kasi napansin nila hindi naman sa pag-aano, no? Kasi di ba madalas tayong mag-host ng mga mall shows noon, partner. Kunyari, may nilolaunch, may album promotion ng isang singer. So pupunta, iikot yan sa lahat ng mga mall, sa lahat. Tapos kami yung mabentang host noon, laging kinukuha yung tambalan to host the mall show. So anong nangyayari? At the end of the performance, merong autograph signing kasi. Di ba? Nagugulat yung organizer ng mall show, mas marami pang nagpapapirma sa tambalan na na-host ng show kaysa doon sa artist na nag-perform. Aray no. Hindi naman sa pagmamayabang, pero magugulat ka, nagtatago na, si Nicole nga nagtatago na sa station, hinahanap pa ng mga fans. Nasaan si Nicole? Tapos yung mismong performer, konti lang yung nakapila sa kanya. Diba? Papunta na dun sa level na nakakaya dun sa artist. Kasi nung time na yun, ang hina-host talaga namin ng mga artist, yung mga pasikat pa lang, up and coming, yung mga, wala pa talaga sila, hindi pa sila big name. So, anytime na yun, sobrang patok ng tambalan Those were our glory days. Yes. Diba, partner, nag-umpisa tayo, tapos wala pang social media. So, ang talagang means of entertainment ng mga tao before is just TV and radio. So, nung radio, doon kami sa radio, talaga namamayagpag kami. Kaya may ganun kaming eksena, mas nagpapapirma pa sa amin yung mga tao kesa doon sa mga mga performers. Diba? Totoo yun. Yan, sabi nga nila, nakakamiss naman talaga yung tambalan dati. Diba ito? Wow, certified. Tambalanista. Hindi, pero kasi partner, kaya nami-miss ng mga iba, siguro dahil, kasi feeling ko partner compared to before, mas challenge yung radio. Noon kasi talaga makikinig ka sa tambalan Walang ibang distractions. Ngayon kasi ang daming ibang mga distractions Kaya parang feeling nila hindi nila nakakatch ganun. May mga ganong klase mga eksena. Sabi ni Joanne Datul, simula single hanggang ngayon with 2 kids, as si Chuper single to nagka-jowa. Ayan, nakatutok pa rin sa atin. Yan, salamat. Hanggang na-nominate sa mga award, kasi di manalo-nalo hanggang sa nanalo. Tama yun. Nakakatuwa naman yung iba talaga, nasubaybayan nila yung progress ng tambalan, yung mga hosting natin na walang talent fee. Correct. Hindi kong dadalhin ka sa napakalayong lugar, tapos pa-spaghetti lang pala yung yung pakonsuelo nila, wala man lang libreng pamasahe. Wala. Sipin mo yung pumapayag kami talaga dati kahit na walang bayad, spaghetti lang, pakainin lang kami. Ganun kami dati. Tuwa lang kami sa ginagawa namin, nakakit kami sa stage, mga ganun tipo. Kasi tutuwa lang sa iyo mga tao, yung pili mo artista ka, so wala naman palang bayad. Tama. Di ba ganun kami parang passion lang kami, masayang-masaya lang kami talaga. Correct ka dyan, partner, masayang-masaya lang talaga kami sa ginagawa natin. Sabi pa na food poison pa. Natandaan, gusto ko lang i-share yung food poisoning na yan. Ang dami nagpapadala sa amin ng nagpapadala ng mga pagkain. Alam mo, the best way hindi naman the best way, nakakalurkin the best way, no? Kung gusto nyo pong mategi na kaagad ang mga DJs ng Love Radio, hindi lang kami. Padala nyo po kami ng pagkain na pwede kami ma-food poison. Mga patay puto po yung tao sa Love Radio. Kahit panis po yan, magulat kayo, ubos na naman yan. yung isang bilaang pansit na mayroong amoy-amoy na, di ba? Minsan pinapatos pa namin yan. Ganun po yung mga tao sa Love Radio. Kaya minsan po ang tambalan sa buhay namin na food poison po kami. At sabay kami na ospital dahil doon. Ganun. We started with radio and then pumatok talaga tayo ng husto partner, and then to the extent na yung Ivory Records sinabi na gagawan tayo ng album, and we did not just make one album, we were able to be 3 albums across the years from 2007 to 2010. So, yes. Tatlong nakakalurkay na album, Hey Tambalan Na,
Hey, the Nakakalurkay album, Hey Tambalan na, the mas Nakakalurkay album, and then Hey Tambalan na, the pinaka Nakakalurkay na. So tatlo yan. And in fact, yung kanta dun sa pinaka Nakakalurkay na album, yung huling album namin, dun yung Mahal Kita kasi na kinanta ko na solo, na ginamit sa OST, bilang OST sa My Amnesia Girl. Ayan. Tapos yun yung, nakikita nyo po sa screen, yan yung mga pa-eksenang pa-MTV namin na kunyari, isa akong yay na ginapos Christopher. Hindi ko alam yung mga konsepto namin dati. Nakakalurkay. Pero sabi nga ng isa si Michael Angela Q, para daw tayong love team. Kasi para po kami talagang love team dati. Diba? May mga ganyan kami mga eksena. Pa-heart pa kami. Napag-aalalahanin ko ngayon, nakakadiri talaga yun. Yung tipo, pag nagmo-mall show kami, kunyari love team kami, tapos yung mga tao tilian-tilian, sa magko-holding hands kami ni Nicole. Yuck! May mga ganon. Sina pa kami, kunyari, magkikiss kami sa mall show. No? But my ganon, nakakalurkay. Diba? But yeah, so apart from the 3 albums, ang sumunod na milestone ng Tambalan is nagkaroon naman kami ng libro. Ayun. So, it's a best-selling book. It's entitled Tambalan. Siyempre, alam nga namang iba pang title, wag na nating ilayo. So, it's Tambalan, tas it was released in 2014, I think, about 2014. And it was also in celebration of our 10th anniversary bilang Tambalan. So, nilaunch yun. So, bilang celebration ng 10th anniversary ng Tambalan, we launched a book. Ayan. So, yung book na yan, hindi talaga namin makakalimutan yung kwento dyan sa librong yan. Bakit? Kasi napuno namin yung Sky Dome. Yung Sky Dome nung nilaunch yung librong yan. And for the longest time, ang dami naming naririnig na mga kwento ng mga tambalanista na nag-effort pumila pero hindi nakapasok sa Sky Dome. Akalain mo hindi sila nakapasok sa Sky Dome kasi sa sobrang dami at hindi na-carry ma-accommodate yun. Ganun! Dati, di ba yung Sky Dome, partner, pag sinabi magpe-perform ka sa Sky Dome, it's a concert venue. Ibig sabihin, talagang maraming tao ang pupunta. And normally, yung mga malalaking artista talaga yung pumupunta dyan. And who would have thought na mapupuno pala siya ng Tambalan? And wala naman kaming gagawin. Di ba? Magkikwela-kwela lang kami doon pero napuno ng mga tao. Pero alam mo kung bakit siya napuno, partner? Dahil sa Star City gift certificate talaga yun. Oo, kasi parang sa bawat bibili ng libro makakatanggap na 4 na ticket sa Star City. Oh, so, diba? Hindi naman talaga tayo sure, partner, kung tayo talaga ang dinagsaw yung Star City tickets. But yeah, it was a milestone for us. Talaga. Hindi po namin makakalimutan yung launch na yan ng libro. So ang nag-ano naman sa amin yan, ang nag-contact naman sa amin ay ang Anvil. Yun, Anvil publication. So alam naman natin ang Anvil ay talagang very, very popular din po talaga. So sabi nga ni I have your 3 albums and book autograph, sabi ni Rogelio Pagdanganan. Thank you, salamat. And I think ito rin ay lagi siyang nakaka-visit sa atin sa Love Radio nung nandun pa tayo sa booth. Hello po, salamat. Thank you. Yun ako, ingatan mo yun, Rogelio. At magiging, ang tawag dito, high-ticket item pagdating ng araw. Yung tipong ikaw na lang ang meron yan. Tapos, di ba yung mga art, di ba? Yung mga, pag namatay na yung nag-paint nun, ang mahal-mahal ng value nung paint na yun. So, ganun din yung album ng Tambalan, yung libro ng Tambalan. Pag pumanaw kami sa mundong ito at tinanungin ng mga anak, sino to? Naku, sikat yan dati. Di ba? O hinahangaan ko yung dalawang yan dati. So, mahal na yung value niya. So ingatan talaga. Lalo-lalo na yung mga albums kasi yung albums wala nang nagsisipi ngayon eh. So kumbaga talagang memorabilia na talaga yan. Yes. So apart from that, syempre partner, naging mga naging mga product endorsers kami ni partner. Talagang ito yung dahilan kung bakit kahit pa paano umangat ang antas ng aming pamumuhay. Kumbaga, walang endorsement, walay din nga. Ito, ang ganda na ito, partner, pina-flash ngayon ni Boy P. Ayan, yan. Yan yung kauna-unahang billboard ng Tambalan sa Cubao Crossing. That time, ang laki po niyan. Ewan ko kung buhay pa yung building na yan. Yun yung ACT building, di ba?
Kasi sobrang laki po niyan. Kahit saan ka pumunta, sobrang laki. Mga tatlong bus yung laki niyan. Pag naandun ka, kitang-kita mo, sobrang thankful kami. Nagkaroon kami ng ganyang klase ng billboard. Oh. Correct. Kinis namin dyan, no? Oo. Okay, di ba? Kinisan. Oh, yan. Nice. Sabi ni Jason Gawaran, sana makabalik na kayo ulit sa MBC soon. Oo, ginagawa na yung booth namin, so huwag kayong mag-alala. So yan, so we've become product endorsers. So thank God for endorsements kasi dahil dyan, nagkaroon ng pagkinis ng kutis, nagkaroon ng kulay ang hair, nagkaroon ng improvement yan pagdating sa... May mga naglilinis ng ngipin natin. Dati wala naglilinis ng ngipin natin. True lang mo. Dati nag-mumorso tayo, dilaw-dilaw ng ngipin natin, di pa pantay-pantay. Correct. Totoo yan. Pinagpaganda ko ng ngipin ng tambalan niya. Oo, at saka dahil sa partner, dahil sa... Ay, wait lang, ba't may kumakatok? Kaloka. I-flash mo muna, partner, sa'yo. May kumakatok sa pinto. Di mag-ingat ka, baka mamaya bukas di ba? Akyat bahay gang yan. Huwag kang basta-basta bukas ng pinto. Pero totoo yun, mga kaibigan, ako kung babalikan ko talaga yung mga pictures ko dati, sabi ko, bakit ganyan yung itsura ko? Bakit parang ang daming dumi? Pero ngayon, sabi ko, kapag nag-e-evolve pala yung tao, medyo kumikinis din kapag may nag-aalaga. Oo, kasi nagka-sponsor po kami ng Derma, nagka-sponsor kami ng dental clinic, tapos mga kung nung beauty products, may mga nag-sponsor sa amin ng damit, at iba't ibang produkto na bayad. Yung iba, syempre, parang XD lang. Sige, parang, isuot mo itong damit namin. Happy na kami na may picture ka nitong damit na to. At meron din mga brands or mga produkto na talagang binayaran kami para i-endorse yung mga produktong yun. Kung naalala mo, partner, kumalat din sa Metro Manila yung napakaraming booth. Yes, transit ad. Nandun po yung mukha namin at nakakatuwa every time na dumadaan kami ng EDSA, nakakakilig makita yung mga bus, napakarami ng mga bus na nandun po yung mga mukha ng tambalan. So, pag-aakala, di ba? At paid. Correct. Kaya talagang yan ay isa na namang milestone to the point na kasi pag nag-endorse ka ng produkto, ibig sabihin pinagkakatiwalaan ka ng kliyente. So that only means na made yung brand mo, and that's the tambalan, made na yung brand, 'di ba? And speaking of yung brands, so from radio tayo ay nag-transition na rin or nag-extend na rin to digital. Kasi dati talaga radio lang talaga. So ngayon, pati digital, talagang pinasok na natin, di ba? Kasi wala naman tayong choice, partner. Kung di tayo magaganito, maiiwan tayo sa kangkungan, di ba? So, and we're just so very happy na may mga brands na nagtitiwala sa atin pagdating sa kanilang digital platform. So talagang kami ay natutuwa dahil kami po ay pinagkakatiwalaan. Diba? Marami din tayong nagawa para sa iba't ibang mga digital na brand. So actually dati radio lang talaga tayo napapakinggan. But now, because of the digital setup, the digital world, ngayon, pwede nyo na kami makausap face-to-face. Diba? Natatandaan ko yung Periscope dati, yun yung isa sa mga parang pinapauso dati, yun yung bago pa magkaroon ng Facebook Live and all. Periscope is one of the apps which lets you get to have an encounter ng up close yung paboritong celebrity. Dati hindi yun posible eh. Pipila ka pa talaga kung saan nagsushooting yung artista o kaya pupunta ka talaga sa radio station para lang mabisita yung paborito ng DJ. Ngayon, hindi mo na kailangan umalis ng bahay kasi pwede sa Facebook, pwede sa YouTube, di ba? Nagta-transition na talaga. Iba na ang world. Correct. And hindi lang din, nag-transition tayo from radio to digital, transition from radio to TV, di ba? Nagkaroon na di ba naging dabarkads din tayo. So that's another milestone for the tambalan. Binigyan natin wala na kami ng Eat Bulaga na magkaroon ng isang segment sa kanilang show. Yung Spotify, the Singing Bay, at saka yung ano isa?
Nakalimutan. Kasi kung magka-42 na kasi. Nakalimutan ng mga bagay-bagay. Basta dalawa yun. Ano na nga yun? Parang... Sinundan na agad yun. Nakalimutan. Sinundan ka agad yun eh. Oh my God, I forgot. Fogify at saka... nakalimutan ko. Wag siya or bakit siya or grabe siya. Grabe siya. We were also segment hosts for Itbulaga from 2015 to 2016. Late part of 2015 to early part of 2016. So that's also a milestone na talagang we're very, very thankful na binigay sa amin yung opportunity or yung break na yun na maging Dapper Cat. At saka yung di ba yung sa dati sa ABS din, di ba? Nagkaroon din tayo ng TV show doon every Friday. Music Up Late Live. Music Up Late Live, kasama si Yen Constantino at saka si Tuti. Yes. Di ba? Yung mga milestone ng Tambal. Kumbaga parang talagang we've led a really colorful career on radio. Tapos bukod dyan, syempre, as you grow older, you grow more mature, and then na-realize ko na hindi naman pwedeng pabebe for life, ganun. So, I've decided na mag-settle. Although hindi ako nag-settle down ng early, talaga ako, kinasal ako nung ako ay 30 years old. So for some people, late na yun, but for me, para sa akin, perfect time lang yun kasi at least from the time that I entered Love Radio hanggang bago ako mag-30, talagang na-experience ko magwalwal, magpalande, magpok-pok sa mga... Nakakaloka. Kumbaga, I've led a full single life. And then, suddenly, ayan. Yun na po talaga yung revelation ng mga kaibigan. Inapin na po ni Nicole Yal ang pok-pok sa dati. O di ba, dami revelations ngayon? Actually, yun talaga ang great reveal. Ang dating work ni Nicole. Char, di ba? Yun yung maganda na eventually, hindi ka nang pala dapat laging pabebe and so carefree. Eventually you'd have to be serious about life, and isa sa mga pagsiseryoso ay yung pagsisettle ko, yung pagkakaroon ka ng asawa, and then eventually after 3 years of being married, eventually nagkaroon ako ng anak. At yung firstborn ko, si Princess, na sobrang pagmamahal ko sa aking radio persona, I named my daughter after my radio name. That's why ang pangalan po ni Princess ay Princess Nicole Yala. So yan talaga yung kanyang ang kanyang pangalan. Hindi siya yung parang bakit may Nicole Yala sa name ni Princess? Hindi, talagang that's her name, Princess Nicole Yala. Yun. And recently, yun nga, kahapon, kagabi, nag-post ako ng YouTube video tungkol sa story of victory namin ni Princess. So if you didn't watch it yet, please, I hope you get to watch it kasi story to ng milagro ng Diyos. Yun. So, alam mo yun, parang yung aking, alam mo, nagbabasa ako ng comments tungkol sa pagkakaroon ng sakit ni Princess and overcoming the sickness. And then I've read so many comments na they were with me and with us na tambalan simula nung single pa tayo eh. Na kumbaga nasubaybayan nila yung buhay natin hanggang sa yun nga nagkaroon ng pamilya tapos nagkaroon ng anak, kaya affected silang lahat na nagkasakit si Princess, but anyway she has recovered, so thank you for all your prayers. At hindi lang ako, di ba, na-realize ni Chuper kung kailan 40 na siya na kailangan niya na rin mag-settle. A decade later, ayan, akala ko hindi na magpapakasal to si partner. Kasi na-miss ko yung dati, na-miss ko lang yung kabataan ko na parang, sabi ko bakit nung bata ako, ang daming humahawak ng pututoy ko, tapos lumaki ako, walang humahawak. So, sabi ko, kailangan ko walang paraan. Na may ahawak kong bago ulit. At yung isa na namang revelation ngayon, may humahawak ng pututoy ko. Yan ang isa na namang revelation. So sinasabi mo bang itong naka-flash ang siyang sumunod? Ay, di po. Bakit naman yung mag-flash na ganyan? Okay, ang tanong, nahawakan na ba? Nagpapalak ka na ba? Di ba? Ganun talaga, di ba? Pagdating talaga ng panahon, makikita mo, marirealize mo yung mga priorities mo in life.
na kailangan yun, mag-settle down ka, di ba? Kailangan bumuo ka rin ng sarili mong pamilya, and feeling ko talagang tamang choice yun for us. Hindi naman pwedeng forever pokpok si Nicole, ako naman forever, di ba, lumalamyerda kung saang gimikan. So kailangan naming magseryoso sa buhay, and pareho na naming nahanap yung the one na. Yes, so, di ba? So, alam mo yun, parang milestone after milestone after milestone. Yun naman yung nangyayari sa Tambalan. So now, Chris is getting married. Hindi pa natin alam kung kailan, di ba? No? Sabi ng jowa mo, basta after the pandemic. So, it will happen. It's gonna happen kasi they're now engaged. So, and we thank you. We thank all the Tambalanisas kasi kasama kapiling namin kayo sa lahat ng mga milestones na yan. From singlehood to married life and then to having kids, di ba? At ang nakaka-lurgay dito, ito na yung bonggacious na reveal natin for yet another milestone. So kanina pa namin pinag-uusapan itong milestone, lahat ng mga pinagdadaanan namin, lahat ng mga, yung mga na-achieve na Tambalan, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero ito po ay na-achieve din talaga namin. And honestly, hindi din naman namin ito mararating. Kahit very artista ang datingan ng statement na ito, hindi rin talaga namin mararating ito kung wala kaming following. So kung wala din yung mga Tambalanista namin, Tambalerina, yung mga Becky, ayan, Tambalaners, so ayan, yung mga Tambalaners, at yung mga Tambalanista natin. So, alam mo yun, yun yung pinakamahalaga na madaming sumusuporta. And we're very, very happy kasi sinusuportahan nyo kami mula day one. Sabi nga isang Tambalanista lagi nagko-comment sa FB page ko na parang sinasabi niya doon na Tambalanista ako hanggang maging lola na. And speaking of lola, meron kami mga Tambalanista na pumanaw na. Alam mo yun, kasi may mga nakikinig sa amin simula nung 2004, lola na sila noon. So ilang taon na sila ngayon, maaaring yung iba talagang wali na rin, ganun. Totoo yun. Nakakatawa yung mga comment ng mga kabisyo natin. No? At talagang hindi na namin nabanggit yung iba namin mga milestones, pero sila memorize nila, partner. Nagbawal judgmental tayo, tatandaan nila yun. Dati naging regular, part-time, regular, semi-regular na host sa Wawawin every Friday, kung natatandaan mo din yun, partner. Oo nga. Oo. Diba? Tapos nagkaroon din tayo ng bisyo na to. Diba sa Channel 9? Oo. Our own noontime show. Correct. So, Channel 13. Yan, sabi ni Rogelio, pag na nga ng Clara Jr., dati, hindi ko na-catch. Dati nagja-jackstones, ngayon nag-milestones. Ay, taray, witty ka doon. Witty ka doon, Kabiso. But yeah, so talagang, sabi pa ni Christine Aubrey Rivera, I remember, naging endorser din kayo ng Star City. Kumanta din tayo, partner ng jingle ng Star City. Star City, diba, parang yes. Yung first na jingle na pinalitan yung Star City na nagkaroon ulit ng jingle, kami yung kumanta noon, no? Diba? Kakatuwa naman. Sarap naman balikan lahat ng mga milestone na yan. O nagkaroon din ng programa sa DZRH. Ay, correct. RH TV. Oo, di ba? So, ibig sabihin, talagang we've come a long way. Yan. And so now, katulad nga ng kanina pa namin sinasabi, this is the bonggacious na reveal for yet another milestone. Dahil, Kabisyo, ang Tambalan po ay meron ng podcast! Yay! O, diba? Nako, talaga naman. Yung iba nakapakinig na, partner. Sino ba nagsabi kanina? More episodes. Yes. Nakakatuwa naman yun. Siyempre, konti-konti, masarap yung bitin. Dadami din yan sa mga susunod na araw. Ang tabayanan nyo lang. Itong podcast na to, ano ba pinagkaiba nito, partner, sa ating regular on-air Tambalan program? Yung podcast po na ito. Napakita ko ng pusod si Nicole dito. Imagine niyo po kung ano yung pusod ni Nicole Yala habang pinapakinggan nyo yung podcast namin. Oo, ganun. Mag-i-imagine kayo. Siguro tama si partner sa sinabing word imagination, because I think yung difference ng podcast sa regular na Tambalan radio show namin is that
mag-i-imagine kayo more kasi medyo mas balahura po ito. Yan. So kung yung mga bagay na hindi namin ma-mention sa radyo kasi ma-forward ng KDP, merong kapisanan na nagbabantay. Dito kasi sa podcast wala masyado. So parang the limit pagdating sa pagbabalahuraan, and it's a longer segment. So, kung halimbawa, bitin ka sa 15 to 20 minutes na segment ng Tambalan, itong podcast na ito is like mga 30 to 40. Mga ganon. 30 to, mga at least 30 minutes. Mas marami kayong mapapakinggan na kapusukan na kwento ni Nicole Ayala. Ang dami, kahit ako nagulat din ako eh. Na minsan hindi naman namin napag-usapan sa radyo pero inamin niyo sa podcast. So, aantabayan na niyo yung mga episodes na ilalabas namin, na i-upload namin sa mga susunod na araw. Magugulat kayo sa mga pinagagawa ng Tambalan ng mga nakaraang panahon. Revelation. Pero syempre ang Tambalan ay nakilala din sa kwento ng Mahiwagang Burnay. So yung kwento ng Mahiwagang Burnay dinala din po namin sa podcast. So every day, not every day, for every stream, yun po yung mapapakinggan nyo, yung kwento ng Mahiwagang Burnay and some other revelations from Tambalan. Yes. So dahil dyan, eto na, ipaparinig po namin muna sa inyo yung trailer ng ating podcast. Yan, parinig na natin. Eto ang Tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. And sobrang happy namin to the maximum level to announce that we have our own podcast. Tama ka dyan, partner. Siyempre, listen to our podcast called Tambalan. For more kulitan, iyakan, at siyempre, kalat! Kalat? Parang grabe naman yung utak natin. Talagang kalat. Kaya make sure to tune in to our podcast. Available ito on all major podcast platforms and powered by Podcast Network Asia. Podmetrics. And 90.7 Love Radio. Yay! Tambalan na! O diba? Talagang kalat yung mapapakinggan ninyo. Kaya kung gusto mo ng kalat, yun na, go. At tanong ni Jerry Michael, paano ba makakapakinig? Uy, sagutin mo. Parte may kumakatok na naman sa akin. Teka lang ha. Siyempre, mapapakinggan mo yun sa Spotify. Download mo lang yung app na yon and search mo lang yung Tambalan. Makikita nyo yung aming nasa na yung cartoon na natin, poster. Yan. Pag nakita nyo yung poster na yon, i-click nyo lang yon, then mada-download nyo na o ma-stream nyo na yung, may stream nyo na yung mga episodes ng Tambalan. Sobrang po nagpapasalamat ang Tambalan Chris Chuper at Nicole Ayala sa Podcast Network Asia and sa MBC for allowing us to do this project. This is a passion project of Tambalan and thank you for supporting us. Salamat po at eto na, inaabangan na marami namin mga Tambalanista ang podcast na ito. Siyempre, kung sa radyo napapakinggan nyo kami araw-araw, ito naman any time of the day at your most convenient time, at your own pace, mapapakinggan nyo ang Tambalan on Spotify. So, yun lang. Download lang yun ng Spotify and kahit nasan kayo, mapapakinggan nyo. Nasa biyahe, wag lang nagde-drive, nasa banyo, habang naliligo, pampaantok, habang kumakain, family bonding, di ba? Habang kayo ay nasa sala ng mga family members niyo, wala kayong ginagawa, pwede niyo pakinggan ang podcast ng Tambalan. Sigurado po mag-e-enjoy kayo pare-pareho. Actually, pwede rin siyang mapakinggan sa Love Radio website. Yes. So, www.loveradio.com.ph or over Spotify and our Love Radio website. At ang kagandahan dito, katulad nga na sinabi ni partner, at anytime. Yun yung maganda doon. At anytime, kung na-miss mo yung Tambalan, at alam mo yun, na pwede siyang mapakinggan talaga. Kaya we're so very happy, we're so very excited kasi excited na anak ko siya pala yung kumakatok sa pinto. Princess, where are you? Kinukulo mo naman yung anak mo. Huwag ka nagkukulo ng anak. Bawal yan. Huwag mo kinukulong yung anak mo. Kinukulong pala. Nalos nga siya eh. Nalos nga yung anak ko, hindi ko alam kung asan siya, di ba? Pero gusto niya kasi mag-hello at sobrang excited din siya sa podcast. So yun po yung aming major reveal
tonight that we have a podcast, and actually kapag pumunta na po kayo ng Spotify, pwede nyo na po siyang mapakinggan. Naka-up na po yung aming first 3 episodes. Yun. So, talagang we're very, very excited for this, and we're very, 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 very happy. Ang saya-saya talaga namin dahil meron kaming ganito. So again, thank you very much to Podcast Network Asia para sa partnership na ito, and nagpapasalamat din tayo sa sipag ng ating digital team. Thank you for also doing your best to promote us. Yeah, salamat sa inyo. Thank you for spending extra time para dito sa passion project ng Tambalan. Salamat ng marami! At saka sana, partner, sa lahat ng mga nanonood sa atin, yung mga nagmamahal na kliyente sa atin, kung paano nyo po sinuportahan ng Tambalan on air sa Love Radio, sana ituloy nyo po yung pagsuporta hanggang sa podcast. Yan. Sigurado naman pong sulit ito. Hindi po kayo magsisisi. Wala namang kahirap-hirap, mag-download ka lang ng Spotify. Oo, at saka yung reach nito worldwide. Diba? Hindi lang Pasay, hindi lamang Navotas, hindi lamang Caloocan at Quezon City yung pwede makinig. Diba? Worldwide ang coverage nito. So, hindi kayo magsisisi. Diba? Yes. So, very happy kayo sa podcast. Yes. So, thank you very much. Salamat po for taking time tonight to watch our video, itong ating Facebook Live. Ngayon na lang ulit ako nag-FB Live. Actually, na-miss ko din si Boy Pindot. Ngayon ako nag-FB Live for ang tagal ko hindi nag-live, parang almost 2 months. So, I'm just so happy that now na nag-FB Live tayo, it's because of this very special news that the Tambalan now has a podcast. Yan. So after this, I hope that you'd be able to listen na to our first 3 episodes. Salamat! Thank you to our digital team. Thank you, MBC, Kuya Juswa, Kuya Joshua. Thank you, Troy Calunar, Zika. Thank you, Jerome. Thank you, Jerome. Thank you to our digital team na napakasisipag. Anong gagawin namin kung wala kayo? Maraming salamat. Enjoy the rest of your evening dito po sa amin sa Quezon City. Medyo umuulan-ulan, kaya bago pa tuluyang maputol ang internet connection, we gotta go and say bye-bye. Congratulations to us, partner! And salamat mga tambalanista! Yes, congrats to us. Thank you. Mabuhay mga tambalanista. Thank you. Thank you. Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio.